Hey guys! magandang gabi! Nandito na naman nga po ako si Gandara ang kaligid na vacants ninyo na maghahatid ng latest update and fresh happenings about TVJ and legit vacants. But before that guys, sa mga hindi pa po nakakasubscribe sa akin channel don't forget to click the subscribe button and notification bell para maging updated kayo sa susunod nating balita. So for tonight, unahin po natin pag-usapan ang patungkol dito sa nakakatawang uh, episode dahil si Main Mendoza lap trip po talaga no. Good vibes ang ibinigay sa mga netizens at sa mga main fans dahil sa kanyang kakul kakulitan kanina. Ayun, talon po siya ng talon. And ang cute lang niya tingnan. Samantala, ang iba naman nating college topic So hindi po siya ngayong araw but uh, meron po silang napansin na maaring problema sa Gimme 5 na po pwedeng pagtuunan ng pansin ng TVJ kung sakasakali na tama sila. Kagaya na lamang po ng pagsusuot ng eyeglasses, baka daw po kasi ay nakikita, di ba kapag kaharap mo, di ba syempre yung naga, oo, hindi pwede, nakaharap po siya dun sa sagot. So, since may eyeglass, baka po mag-reflect and yung humuhula is nababasa. Nakikita doon sa eyeglass, kaya nasasagot. Po, pwede daw po kasing ganun. Uh, may reflection. Kaya double check. Napakalaki pa man din po ng sulat no, kapag uh, nasa screen. So, uh, maganda dati yung nasa uh, upuan po sila. Yung kapag nasa noo. Minsan kapag mahaba yung, yung uh, pinapahulaan pinapahulaan, ba eh, maandar yung letters. So, at saka maliit lang, minsan umuuga pa yung upuan, ba? diba? Uh, yun, yun naman po ay mga napapansin lang. Pero, napakaganda po ng segment ng TVJ, or ng Kimi5 ng TVJ. Actually, isa po ito talaga sa pinaka-inaabangan ng marami sa It Bulaga. Pati naman po tayo, di ba, pinaka-inaabangan. At paborito po natin yung segment, Sugod so Bahay at ang Gimme 5. Simintala, speaking of main Mendoza pa din, Kalidya Tarikad, so nakakatuwa uh, nitong nakaraan. Grabe nga, <laughs> grabe po talaga yung gulat ni main Mendoza. Nung wala po ito si Bossing, kasi syempre nanganak po itong si Poleng, kinakailangan po ng presensya ni Bossing. So, uh, wala nung nawala lang po si Bossing eh mag-aabono pa mag-aabono pa sila Main Mendoza kasi naman eh, ay nakakaloka yung ibinigay or ibibigay ni Alan K 13k ba naman dadagdagan pa natin ng another 13,000 ay hindi Pabalan, pagsasara yung clinic natin niya. Pagpapalit ang kayo ni Bossing! <laughs> 3,000! Iba ka talaga. <laughs> 13,000! Samintala, nakakatuwa naman ka Legit Awakeds dahil nag-uumapaw po ang ating uh, commercials ngayong araw. 108 uh, TV commercials January 29, 2024. So sa Gap 1 pa lamang po may 36 TV ads na po agad tayo. So congratulations sa TV and the uh, legit Arvigals pumapalo po muli ang ating commercials. And uh, sa Gap 2 meron po tayong 35 na TV ads. Then Gap 3, 37 TV ads. And uh, ayun nga. Total po niyan lahat ay nasa 108 TV ads. So masasabi po natin na biglang bawi po tayo dahil tumaas ang ating pong TV ads and asahan po natin na tataas at magiging consistent po 'yan dahil mataas naman po ang ating TV ratings. So, uh, ang mga commercials, malamang mag-uumapaw o di kaya magiging consistent na 100 po ang ating commercials. So, praying for that and of course, more major advertisers for TVJ. So, grabe, no? Commercials natin, 100 plus. Kalidya tayo, guys. Ka, 108 plus. Then, nadagdag mo pa ang major sponsors natin, Kaligitary Guides. So, umaapaw, siksikliglig, Kaligitary Guides, ang blessings ng TBJ. At uh, masasabi natin, dito pa lang, na untouchable ang TBJ talaga. Sila talaga ang tunay na hari po ng tanghalian. Of course, nais ko pong pasalamatan ang lahat ng Ligitary Guides na nakasuporta po parate. Laging nandiyan kasa-kasama ng TBJ sa laban. Siyempre, hindi po uh, posible ang mga bagay na ito kung hindi po dahil sa atin. So, ayaw ko na po, kung iniintay po ninyo, nabanggitin ninyo ko yung kabila na ayaw ko na pong isingit pa, ayaw ko na mag-compare dahil uh, hindi naman po level ng TVJ ang mga yarn. So, kung pinagmamalaki nila ang kanilang uh, commercials, eh di wow. Ah <laughs> uh, ipagmalaki po nila. Pero 'wag po nilang mamaliitin ang uh, Itbulaga ng TVJ. Dahil baka mapahiya lamang po sila sa katotohanan na ang pinipilahan ng mga advertisers na tunay ay ang TVJ and Legit Tabacan. Kitang-kita naman po natin sa ratings kung sino ang nangunguna. So, kumbaga parang hindi na rin worth uh, ng TVJ ng uh, Itbulaga ng mga defenders na makipagtaasa ng ihi sa mga ito. Kasi katotohanan na nalamang po ang ating tingnan. Kasi doon pa lamang po, burado na sila. Hindi na sila kasama. So, wag na rin natin ipilit isama. Anyway, sabi po dito ni Kud Rewon, letter maganda rin gabi sa iyo, 7 is unlucky to have at ng walang pundasyon. It's a time Might? That will destroy the foundation of the network That will domino effect on the programs So about dito, lalo na daw po niyan kapag ka ang collaboration pa nila sa ABS-CBN ay mawala Kasi may issue ngayon ng Showtime at GMA na kaya siya uh, binigyan ng warning ang Showtime, etc., Baka daw mawala ng gana <laughs> ang uh, ABS pa dito sa GMA at ang Showtime mawala ng gana at hindi na mag-renew ng contract pa sa GTV. Yan po yung mga ilang kutob, uh, ilang ano lang naman po, mga spekulasyon about po sa issue dahil nga sa hindi daw makapag-promote ang uh, Showtime. Bawal mag-promote ang showtime ng mga palabas na hindi po ipin, uh, na, wala, na hindi po related sa GMA Network. Dahil dyan, baka daw mamaya dire-diretso ang pagbagsak ng GMA Network. Sabi naman ito ni Santos, walang kinalaman ng TVJ or TV5 sa pagsasara ng CNN. Philippines. Dahil ang reason nila ay walang pumapasok ng mga ads. Kaya nga sila nakipag sa TV5 ay baka sakaling umangat ang mga ads. And kung totoo nga yung chismis or totoo yung binabato ng mga bashers sa TVJ, sa TV5 kay MVP, sana ang RPN, sana ang 9 hindi na nakikipag-collaborate ngayon sa TV5. 'Di ba? Common sense. Samintala sabi naman ni Vicky Rizma, magandarang gabi. Eh? Bakit nila sisisihin ng itbulaka sa pagsara ng CNN? Wala silang kinalaman dyan. Kaya nga, anong kinalaman ng itbulaka? Kinalaman ng TVJ sa CNN? Susko pati po pagsasara ng CNN. Ginawa na pong butas. Ginawa na pong issue ng kalaban. May maiba to lang po sa TVJ, Mga desperate move. Ika nga. Ay naman dito sa atin pong isa pang komentor. thank you Ms. Kendara. experience attorney niyon. Kaya tamang sinasabi noon. Mahirap talaga tumanggap ng pagkatalo ang uh, ng pagkatalo. Pag ang iyong pagkatalo o pagkatao ay hindi makadios at hindi kumikilala ng batas ng gobyerno at Diyos. So 'yun ang nga eh, anong issue nila sa komento ni ni Bueno? Eh attorney yun mga sinasabi niya na sa batas. And lahat naman ang sinabi na Tony Veno, kita niyo naman kagaya ng mawawalan rin lang ng saysay -say ang laban ng uh, tape ink. Kita nyo, di ba yung apila nila sa trademark, dun sa registration, wala rin. Binasura. About sa Marikina, laban nila sa Marikina, talo sila ng TVJ. So hindi natin ako magtataka kung dito sa kanilang apila, eh tama po si na-Attorney Veno and si na-Attorney Claire, na kung saan, eh nagsasayang lang ng oras at panahon ang taping dahil mababaliwala lang din ang kanilang mga apila kahit apaabotin pa nila ito ng Korte Suprema. Anyway, sabi naman dito, dito ni Sir Eddie Bukayo, maganda rin gabi, sinabi na noon ni Atty. Veno na waste of time lang ang apila sa IPO Pilat Marikina RTC. It turns out na tama ang hinala na Atty. Bueno na talo sa IPO at marikina RTC ang Tape Inc. Meaning tama ang legal opinion ng Atty. Bueno. Manahini kayo Tape Defender. O ba? Diba? Puro ano eh, yung, uh, ayaw siguro nilang marinig ang mga opinion ng attorneys kaya binabara nila ang mga attorney. Na nagbibigayian ang uh, kanilang mga opinion hinggil sa si laban ng TBJ at uh, Tape Inc. Nasasaktan sila kasi uh, mga in denial sila na hindi hindi totoo yan mananalo ang Tape Inc. hindi totoo na walang laban kaya ganyan sila kaya binabara nila ang sinasabi na attorney Veno pero anyare? di ba tama naman uh, ang mga sinabi? Tama naman uh, ang kanyang uh, mga naging opinyon. So, kayo ba? Anong inyong masasay ka legit arbicads? Pa-comment lang sa baba. And don't forget to click the subscribe button and notification bell para po sa iba pang mga balita.